So yun guys, nandito kami ni Joshua Tibor sa bukid. Bukid ba dito? Pero papunta kami kila Tita Sonia. Ayun yung lugar na yon. May papakita ako sa inyo guys. So yun guys, basa ang aking likod kasi kanina may napuan ako na saging ba yun? Ngayon pupunta tayo sa kambing. Hi doggy doggy. Ano yan? Ano yan? Alis ka na. Hello. Pangalan niya Rachel. Bigyan mo lapitan mo dun. Pangalan niya ay Dugi Dugi. Dugi Dugi. Ay di pala. Me, Dugi Dugi ka ba, me? Ito kapatid mo, si Joshua. Ay. Ayun hello. Nakatingin siya Buntis po siya. Ayun yung kanyang husband. Yung asawa niya. Pogi. Pogi ng asawa. Sana all pogi. Lakas ng dating mo, me. Ano pangalan mo, me? Ayun video mo yung kanyang asawa. Me. Pogi. Me. Oh. Lalaki yun? Lalaki ng Babae. kanyang Viagra. Ayo, lalaki. Tara na, guys. Bye-bye, guys. A few inches later. Ayan, guys. So, nakikita niyo yan, guys. Carabao, D-I-R. Carabao, parang nakakatakot na malapitan, baka suwagin ako. Ayun, may baka. Ngayon, papunta kami ni Joshua doon, sa tulay. Tara. Samahan ako, guys. Punta tayo sa tulay. Papunta daw dito kung napita siya. So, ngayon, guys, explore na natin yung tulay. Ano ba talaga? Samahan niyo ako guys. Punta tayo kay Tita Sonia. Bulagay natin si Tita Sonia. Takot na takot daw yun ang taga Maynila eh. Wala daw siya kasing vaccine. Wala siyang vaccine guys. Saan bahay niya dyan? Nakadulo na sila Tita Nancy. Ay, Tita Sonia. So guys, ito yung tulay. Tabi-tabi po. Ano yung dragon fruit? Ayan guys. Yan yung tulay. May dragon fruits. Joshua, tingnan mo yung dragon fruits. Saan? Ayun. Ay, mayroon. Tabi-tabi po. Pwede ba lang mo yan dito? Oh, may linta yan. Joshua. Wala. Ito guys. Ano yung manukan? May manukan guys. Ayun, manukan. Humalog guys yung tulay. Pag may dumadaan, nakakatakot. So yun guys, na-explore na natin yung tulay. Pupunta pa ba tayo kay Tita Nancy? Ay, Tita Sonia. Medyo malayo pa yung pinakadulo yun guys. Sige guys, magkita-kita tayo ulit bukas. Birthday ko bukas, magsiswimming daw kami. Pero hindi namin alam kung saan. Bye-bye!